Magandang gabi po sa inyo mga kaparokya at welcome po sa ating programa muli dito po sa Conversations of Conversions, Monica through the words of Augustine. Isang programa po na inihahandog ng ating parokya ng Santa Monica dito sa Mexico. Katuwang po ang ating PPC at PFC kasama ang ating butihing kura paroko sa tulong po ni Father Arnie Serrano at syempre ng OAD, ang Hermandad de la Correa y Santa Rita de Casia. At sa gabi pong ito, sa ikalawang gabi ng ating pagninilay hinggil sa buhay ni Santa Monica, muli po ipinakikilala ko sa inyo ang ating mga makakasama para sa ikalawang gabi. Nandito po kasama natin ang liturgy, head ng liturgy committee ng ating parokya, si Brother Jonathan Panganiban. May pabingi po kanang kikatamong kaparokya. Magandang gabi po sa aming mga kababayan na nanonood, nakikibahagi dito sa ating programa. Magandang gabi po, Father. Magandang gabi po, Fray Don at Fray Paul. Magandang gabi. Ayan po, at syempre kasama natin, kaparokya rin na nakabase naman sa Australia at miyembro ng Hermandad. Magandang gabi po, Brother or Fray Don. Magandang gabi, Fray Paul, Fray Jonathan and Father. And sa lahat po ng ating mga sumusubaybay po sa atin. So nasa second night na po tayo. So ilan na lang. Kaya sana po stay tuned and samahan niyo po kami palagi gabi-gabi. At syempre po, hindi mabubuo ang programang ito kung wala ang tulong ng ating Agustinong Pari, ang laging nariyan na sumusuporta po sa atin sa ating programa at sa programang ito po ng Conversations of Conversion, ang OAD Director General for Secular Fraternities at ang OAD Postulator General na nasa Roma, Italia po. Magandang gabi po, Father Dennis Duen Ruiz, OAD. Hello po, Among. Magandang gabi, Fray Paul, Fray Jonathan, and Fray Don Mauro. So welcome again sa atin. Ako na nag-welcome. Piling ko na talaga na sa lahat ng mga parokyanong nanonood sa atin at sa mga lahat ng mga members ng Hermandad de la Correa de Santa Rita de Casia, sa lahat ng mga damas de Santa Rita de Casia at sa mga devotos de Santa Rita de Casia na nakasubaybay sa atin sa Conversation of Conversions, Monica through the words of Augustine. Ayan po. Price and Father, yung pong second night natin, very interesting po yung topic na pag-uusapan natin kasi makahabag damdamin sa bahagi ng isang ina ang pag-uusapan po nating paksa. Crying for me in front of you. Ito po yung iikutan ng ating paksa para sa gabing ito. At para mas mabigyan po natin ng mensahe at pagninilay ang paksang ito, narito po ang isang testimony mula sa isang kaparokya dito po sa ating parish dito po sa Santa Monica. Pakinggan po natin ang kanyang pahayag mula sa paksang Crying for Me in Front of You. Ako nga po si Gina. May 3 anak sa isang ama. Nais ko lang po sanang ibahagi sa inyo ang buhay ko na sobrang nagpaiyak sa akin. Natatandaan ko po nung nanganak po ako sa aking pangalawang anak. Wala pa akong manalapitan nun. Alam mo yung isang nanay na gagawin lahat para lang mabuhay yung anak mo. Kasi nung nanganak ako, cesarean po, naka-incubator yung anak ko. Alam mong nakikita ko doon sa ospital, nung kahit anong ginagawa sa kanya, kung ano-ano na nang ginagawa sa anak ko, tinutusok siya ng kahit saan, ng karayom. Parang sa tingin ko yung ibang ano kasi doon, yung mga nagbabantay doon na yung mga nurse doon, parang pinaglalaroan nila yung mga sanggol. Minsan, yung anak ko,
tinutusukan nila. Tapos nahulog yung, alam mo yung tube na kumuha na sila ng dugo. Pero parang pinaglalaruan lang nila. Tapos natapon yung dugo ng anak ko. Sa tingin ko, wala silang pakialam eh. Pero ikaw bilang isang nanay, masakit yun na yung nakikita mo yung anak mo kung saan-saan tinutusok. Alam mo, nung mga panahon na yun, wala akong pera kasi wala naman akong trabaho. Tapos yung asawa ko, wala siya, busy siya. Kasi hindi ko alam, yung mga panahon na yun, ng babae siya. Pero, alam mo yung ba, yung walang-wala ako, kahit sinong nilalapitan ko, mga kaibigan ko, mga kamag-aral, tumatawag na ako sa telepono, nagde-text ako sa kanila, pero hindi man nila ako pinansin. Kahit sa mga kaibigan ko, kahit saan ako lumalapit, pero wala. Yung mga panahon na yun, may nakita akong isang chapel sa hospital. Doon ako lumapit. Nagbabaka sakali akong kausapin ng Panginoon. Lumapit ako. Kasi hindi ko naman po talagang ugali na yung magdasal. Pero nung mga panahon na yun, nagbabaka sakali akong humingi ng awa at tawad sa Panginoon at humingi ng tulong. Pero alam niyo yung pakiramdam bilang isang nanay, hindi ka mahihiya eh. Lahat gagawin mo. Hindi ka mahiyang kung sinong lapitan mo. Kaya yun, araw-araw nasa chapel ako nagdadasal. Nangingi ako ng tawad sa Panginoon. Pero, akala ko nung una, talagang hindi niya ako pakinggan. Kasi, ang dami kong narinig doon sa loob ng ospital. May namamatay na mga sanggol. Pero yun, naisip ko yung anak ko. Pinagdarasal ko sana. Hindi masali yung anak ko. Kasi araw-araw, bawat oras, may namamatay sa ospital. Lagi akong yung araw na yun na, lagi akong lumalapit sa Panginoon. Sa chapel, lagi akong nagdadasal na Lord, na sana huwag masali ang anak ko. Tulungan niyo po ako, Panginoon, na huwag siyang masali. Yan po. Bilang isang nanay, gagawin mo ang lahat. Napakabuti ng Diyos. Akala ko mabigo ako sa Kanya. Pero, lahat ng pinapanalangin ko, dasal ko, hindi niya ako binigo, pinakinggan niya ako. Dahil may mga taong pinadala niya para tulungan ako. Hindi ko akalain na may mga tao palang mababait na tutulong sa iyo. Kaya lumapit po ako sa DSWD, pumila ako. Then lumapit din po ako doon sa pari, doon sa Baguio, para humingi ng dugo para sa anak ko. At may isang doktor na talagang tinulungan ako. Nung una, hindi nila ako pinansin eh. Pero yun, naawa sila sa akin. Siguro sa kakakulit ko, sa pupunta doon sa opisina nila doon sa DSWD, yun, napansin nila ako. Kaya yun, kung talagang taos-puso kang humingi ng tawad at humingi ng tulong sa Panginoon, hindi ka bibiguin. Lahat ng mga hinihingi ko, tinulungan ako ng Panginoon.
Ayun. First siguro, medyo mabigat po yung yung naging testimony ni sister, pero unang-una, thank you sa kanya for unselfishly sharing her experience, kasi talagang kapag galing sa isang ina at iniiyakan, so siguro ako personally parang natatouch palagi yung soft spot ko kapag gano'n. Talagang alam mo gagawin lahat ng isang ina. And siguro to start with, ang topic natin ngayon, very interesting kasi isa ito sa mga iconography po ni St. Monica, Father Dennis at saka Fries. Yung iyak, pag-iyak, kaya nakikita natin madalas yung mga images niya, may panyo. No, may panyo. So, luha, ayan, pampunas ng luha. Kaya daw kapag meron kang kasintahan, wag ka daw magbibigay na magreregalo ng panyo kasi daw papaiyakin mo. Ayun. Ayun. So, Father Dennis, we are excited to know po ano kaya ang sa words ni Augustine, ano kaya ang ano sinabi niya exactly about the, alam ko marami, pero ano yung pinaka-remarkable na sinabi niya about the shedding of tears? Pinaka-importante sa ikalawang araw na to, yung sinabi ni Augustine, no, na talagang tagos sa puso niya, yung sinabi niya from Confessions, the book 3 of Confessions, yung sinabi niya na my mother, thy faithful, you're faithful, weeping for thee, to thee for me. Yung ina ko, no, hindi lang umiyak, no, talagang weeping ang ginamit ni Augustine. Hindi siya crying, weeping siya. Crying, weeping talaga, weeping before you on my behalf, no, para sa akin. So, sa narinig natin sa testimony kanina, makikita natin na lahat gagawin ng isang ina para sa anak. And we remember that yung experience ngayon ni Augustine, di ba, nakapag-aral na siya, pinaaral siya ng nanay niya at the age of 5 sa elementary. At then, after that, pinadala siya sa Madaura, 30 kilometers from Tagaste, para mag-aral, dahil nakita kasi nakita ng mag-asawa na talagang intelihente ang bata. Kaya parang gusto nilang magpatuloy siya sa pag-aaral. So, kahit sabihin natin na yung tatay ni Augustine hot-tempered, pero he did everything para makapag-aral lang ang anak niya. In fact, no, si Patricius nga, yung nakita niya when Augustine became, yung parang naging sa youth, parang naging ilang taon ba si Augustine noon, nakita niya na in the bath, no, thermal bath, na nakahubad si Augustine. No, anong nakita ng tatay niya nung nakahubad si Augustine? Dahil noon kasi wala silang sinusuot pag pumunta sila sa mga thermal baths dahil public pools sila. So ang nakita ng tatay ni Augustine sa kanya is a man na pwedeng magbigay sa kanyang mga apo. And because Augustine was intelligent, kailangan pag-aralin niya para mataas yung makuhang parang ang tawag nito, profesyon niya. And at that time, parang rhetoric yung isa sa mga famous parang mga abogado. So gusto niya pag-aralin si Augustine, even to the point na ginamit na yung hindi na sapat yung pera na nakukuha niya. Dahil yung tatay kasi ni Augustine, may mga parang siya ng mga lupa, may mga lupa siya. So ayun, pagkatapos pinaaral si Augustine, umuwi siya sa Tagaste. Tapos anong nangyari? Pagkatapos mamatay si Augustine, si Patricius, si San Agustin, kinuha ng parang distant relative nila na si Romanianos, para pag-aralin sa Carthage. So ito yung parang malaking city. It's just like going for us from Mindanao. It's just like going to Cebu or to Manila, metropolitans. So, anong nangyari doon? Siyempre, malaking city, so may mga malalaking theaters. So, sinabi ko sa kahapon that Tagaste, may theater sila, pero maliit na sa kanila. Ngayon, mas malaking city. So, even up to now, if you visit the archaeological sites sa mga malalaking cities, mas malaki ang mga theaters nila. And then, he exalted for spectacles.
Gusto niyang manood ng mga shows, no? And even mga immoral, na may mga immoral scenes na mga shows. Gusto niya yun. And because of that, nagkaroon siya ng mga lewd desires. Siguro makikita natin at sa mga naririnig natin, even ang pornography through internet, no, sa mga kabataan, will lead to, not only sa mga kabataan, pati sa mga mature na, it will lead to new desires. Mas gusto pang may mga hinahanap na it goes beyond sa mga kung anong pwede sila. For example, sa mga may asawa na, kaya ayun, may infidelity, papasok ang infidelity. So, that new desires started to burn inside Augustine's heart. Hinahanap niya ang makamundong mga bagay. So, hindi lang siguro sa mga new desires, but even other desires na nakikita niya sa isang malaking city. And Augustine loved, anong gusto niya? Ngayon, ito, parang marami tayong matatamaan ito. He loved tearful dramas. Mga telenovelas. Ngayon, telenovelas, di ba? May mga K-drama. telenovelas tayo. Gusto niya yun. But before, wala kasing television, so nanonood siya sa mga theaters. So may mga drama, yung talagang iniiyakan, na gusto niyang makita yung taong nagsasuffer because of a person na umiiyak, dahil siya yung dahilan na bakit umiyak yung tao. So ngayon, pag tinitingnan natin yung experience natin araw-araw, o sa film, or even sa YouTube, no? Kalimitan sa mga stories na pinapalabas is palaging may nasasaktan. At yung nasasaktan, hindi nila alam kung anong gagawin. So I think Monica will play again a role na pinaka-importante para sa mga taong hindi alam, no, kung saan sila pupunta. Yung di ba may song na Where Do Broken Hearts Go? Di ba? So, will they find their way home? So Monica will teach us with our segment of today, no, kung saan tayo pwedeng tumakbo. So Augustine attended parties, no? Yung mga parties na exalts obscenity, yung mga may nakahubad, and siguro nakikita natin sa mga teleseries ng Rome or what, no? Pang hindi ko na matandaan yung iba sa dami kong pinanood. No? Na sometimes during sa ancient times, parang normal sa kanila yon. Why? Because according to Augustine, again from his word, in the Confessions, sabi niya, he was only looking to love and to be loved. Kulang sa pansin. No? Kulang sa pagmamahal. Kaya hindi lahat na nagkakasala, hindi lahat na nagiging unfaithful dahil ginusto nila. Siguro naging biktima lang rin sila dahil walang nagmamahal ng totoo sa kanila. No, and especially sa families natin ngayon, tinatanong natin, bakit yung anak ko nagdodroga? Bakit yung asawa ko? Siyempre, palagi kang nagsya-shopping o palagi kang walang oras dahil palagi kang nagmamadyong o palagi kang wala kang time sa pamilya mo. Siyempre, maghahanap yun ng ibang parang diversion sa outlet, ibang outlet, defense mechanism. Yeah, hindi na niya alam kung ang pinasok niya ay nagkakasala na siya. Diba? According to St. John of the Cross, na pag yung kasalanan kasi, it will make our consciences callous. No, hindi mo na alam kung kasalanan na o hindi, especially pag nasanay ka at naging gusto mo na rin. So here we could see an Augustine who wants to love and to be loved. But that was only his objective. Why? Because this love will make him more sweet. No, pag sabi niya, nagiging sweet siya sa love na to if he could enjoy it in the body of a beloved person. So naghahanap talaga siya. Even though nakikita niya yung tatay niya na unfaithful, pero parang ayaw ni Augustine yung nakikita niya sa ginawa ng tatay niya sa nanay niya. In fact, when he became a bishop, hindi niya pinahintulutan ang mga virgins, yung mga maidens under his care, na mag-asawa ng mga pagans. Why? Dahil nakita niya yung experience sa under ng tatay niya. Then yung mga pagans kasi parang, okay, sige, nandyan ka lang. Sometimes parang isa ka lang sa mga bagay na meron ako.
So kaya yung naging obispo na si Agustin, ayaw niyang ibigay yung mga maidens under his care sa mga pagans. So here we can see that even with his new lifestyle, Augustine didn't forget that he is a catechumen. Dahil iba, dinala siya ng nanay niya, sabi niya, maliit pa lang ako, naririnig ko na. Anong klaseng Diyos ka? No? So hindi rin na yan nalilimutan ni Augustine. Kaya yung konsensya niya, parang gumagalaw rin when he was in Carthage. Dahil nga sa bagong experiences niya, his new lifestyle. Hindi niya nakalimutan and he even participated in some of the religious activities in Carthage. Dahil nga, kung sa Tagaste nga may bishopric, may obispo, how much more sa Carthage, no? At alam natin sino yung mga famous na mga obispo at mga fathers of the church, sa Carthage. So, but ito yung parang nangyari. Nag-a-attend siya ng religious activities, at the same time, naghanap siya ng mga magagandang dilag. No? Dahil alam niya na yung mga... Parang very common yan. Diba? Parang... Very common sa mga bata yan. Parang very very common yan. So there's nothing new, sa ilalim ng araw, sabi nga sa Biblia. So, si Augustine pupunta siya dahil tumitingin-tingin din siya sa mga magagandang dilag. So at the age of 17, ito yung nangyari sa kanya. He entered into a relationship with a woman na nasa lower class niya. So parang doon nagsimula ang parang problema. Why? Dahil hindi siya pwedeng mag-asawa. Hindi siya pwedeng ikasal. So what Augustine did, hindi pwede sa simbahang Katoliko na magli-live-in lang sila. Hindi yan tinatanggap. But at the same time, it was accepted by the society of the time. Kaya nagkaanak sila and he named his son Adeodatus or Gift. So, ayun nga. So, kung babalikan mo, talaga heartbreaking ang nangyayari kay Santa Monica sa lahat ng aspects ng buhay niya, no? Sa anak niya, sa asawa niya, and then yun pang seemingly very very tahimik na Panginoon, sort of walang assurance, wala siyang naririnig, nothing. Kaya siguro, ayun nga po, yung binabanggit nyo, yung nag-resort siya sa weeping palagi. Okay, so, yeah. So, yung pinasok kasi ni Augustine with that woman, dahil hindi pinangalanan eh. So, sometimes naisip ko, ano kaya pangalan niya? Parang naman tama na hindi pinangalanan yung babae. Dahil siyempre sa ibang mga sinulat ni Augustine, he kept on mentioning that relationship with that woman. And also Adeodatus na anak daw niya sa kasalanan. No? So parang ngayon hindi masyado natin maintindihan to. Pero during that time, dahil nga talagang yung ni Augustine, parang remorse niya of what he did. Because sinabi nga niya with his own words, still in the book of Confessions, in the book 4 of the Confessions, na pinasok niya with unbridled and foolish passions. So just imagine a youthful Augustine, puno ng energy, 17 years old, nagkaanak siya. So kahit pinasok niya yung buhay na yon, he remained kind. Augustine was kind with that setup. And even though it was not acceptable sa simbahan, sabi ko nga kanina, but he lived with that woman with honesty and good heart. At least naman, natuto siya. He learned from his experience with his own father. So makita niyo how Augustine loved Monica dahil ayaw niyang maulit yung ginawa ng tatay niya sa asawa niya. Even though hindi katanggap-tanggap for that time, yung pinasok niya na buhay with that woman, pero nirespeto pa rin niya. Siguro, during that time, Monica cried. Masasabi natin that she cried. She was in Tagaste. And she learned, parang siguro hindi niya alam kung anong ginagawa, yung bagong lifestyle ni Augustine. And yet, siguro nag-alala siya na alam niya kung anong mangyari sa anak niya. Just like all the parents that we have now, mag-isip, ano kayong ginagawa nito sa city ngayon, dahil sa malayo, taga-probinsya sila. And isa pa, dahil Monica kept on sending money. May pera padala na pala noon. A widow sending money to his son who was still studying.
So why? Because the family grew. May babae na siyang ka-live-in, may bata pa. Eh siyempre kahit galit si Monica, kahit ayaw niya, Hindi matitiis ang anak. Yeah po. May apo, hindi matitiis ang apo. No? Kung sabihin matitiis ang anak, mas hindi natitiis ang apo. O di ba, pinapalayas, lumayas kayo dahil nagtanan, huwag ka rin bumalik sa bahay. Pero pagbalik may anak na ayon yung lola at lolo, talagang hindi natitiis pag nakikita yung apo. So it also happened with Monica. No, in fact, Adeodatus was baptized, no? And with Augustine in Milan. No, ang si Monica kasama niya, no, yung lola niya. No? So in the summer of 372, he got a child and he named him Adeodatus. And anong nangyari? Sinabi natin kanina na umiyak lang si Monica. She cried. No, she cried. Ngayon, she started to weep. Why? Anong dahilan? Si Augustine kasi, he started to read Hortensius of Cicero. No? The importance of philosophy to live and have a good life, no, para maganda yung buhay mo. So binasa niya yon. And he was searching for the truth. No? Because si Augustine kasi talagang naghanap siya, ano ba ang truth? Truth seeker. Truth, no? Dito makikita natin that at the very beginning, at the very start, si Augustine possesses a restless heart. And even after his conversion, that restless heart was converted and it became a restless heart in searching for God. Before, he was searching for mga anong nakakapasaya sa kanya, sa mga bagay sa mundo. After his conversion, he continued to still search for God, no, with his restless heart. Yun yung journey niya, yun yung pilgrimage niya. Pero Monica really wept when Augustine was converted to Manichaeism. Dahil yung mga itong grupos kasing ito, they believe na sila yung authentic expression of Christianity. No, with the wisdom, no, with the may yung dualism between light and darkness, between it fascinated Augustine. Then he was searching for the truth. So nagiging professor na siya in rhetoric at that time dahil natapos niya pag-aral niya. And he was so intelligent that nobody dared to have a conversation or to do a debate with him, especially with Christianity. Sabi nga niya with his own words na marami siyang napahiya ng mga Kristiyanos. Pero ang sabi niya, because they were unprepared Christians sa pagdidebate sa kanya when he was still a heretic, no? Member pa siya ng Manichaeism. Manichaeism. Yeah. So sabi niya, marami siyang pinahiya, marami siyang napahiya. And even the bishop na natagpuan ni Monica, dahil si Monica talaga desperada. No, 'di ba nakita yung film, desperada dahil nga sa problema, kung sino-sino na lang pinuntahan niya para makatulong sa kanya. And she found this bishop who was well versed sa scriptures, pero wala pa rin ginawa ang obispo nito. Hindi nga pinangalanan eh. No, hindi pinangalanan obispo. Walang ginawang obispo. Then sabi niya, just leave him alone. No? Just leave him alone na parang magising siya sa sarili niya. Sa sarili niya. Hayaan na lang. Hayaan mo na lang dahil kilala kasi si Augustine sa place nila na hindi pa natalo sa debate. So kaya hayaan mo na lang, magigising rin yan, babalik rin yan sa Panginoon. And here Monica started to claim the nauna. Gusto niya, hindi ka na siya makapaghintay. Sabi ng obispo, you just wait, no? Patiently naman. Sabi ng Monica, no. I can't wait anymore for the conversion of my son. Dahil takot siya na mawala ang anak niya. And Augustine said, no, in the book of Confession, that she cried for me before you. Ito yung tema natin. Iniyakan ako sa harap mo, Panginoon. So, siguro later sasabihin ko anong ibig sabihin ng iyak ni Monica, no, for her son. No? Siguro kung may mga ma-share rin kayo sa mga experience niyo about this topic.
Ako personally, marirelate ko lang siya kasi kapag nagfe-fiesta si Santa Monica, palaging yung gospel is about yung widow sa Nain, yung nasa lubong ni Jesus, yung isang funeral procession, and then nahabag si Jesus, and then he said, do not weep. Parang parang very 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 similar sa kay Monica. It is as if you can associate it to the life of Saint Monica na ayun, byuda, and then yung anak niya lang ang parang pinaka-chance niya sort of, and then namatay pa. So parang napaka-powerful ng words ni Jesus na do not weep. One of the first few words niya sinabi dun sa widow. So actually very very sa society siguro natin, isa sa mga palaging pinupush back natin yung pag-iyak, especially sa mga kalalakihan. Kasi sabi nila it will make parang hindi nakakalalaki kung iyakin ka. Parang ganoon ang naitanim sa atin sa kultura natin. But actually in reality, parang it's one of the emotions na kailangan mong i-express or pwede mong i-express. And the more na naiipon yan, the more na kinikimkim mo, the more na ang bigat kaya nga, di ba, sama ng loob. Ba't ang sama nasa loob? Ba't wala sa labas? So, di ba? So, it's actually, ako, personally, yung experience ko ayun nga, it is actually known to you, Father Dennis, nung ipinanganak yung bunso ko. Kaya nga, very relate ako kay sister na nag-share kanina kasi nandito kami sa ibang bansa, and then nadelikado ang wife ko, and then you have no one, wala kaming kamag-anak, wala kaming kakilala, walang mapagtanungan, wala talaga. So ako personally, hindi ko man alam anong mangyayari, pero napaka-refreshing ng feeling ng pag-iyak alone. Parang nilabas ko na lahat, parang ano talaga, parang pinalinaw ng experience yung vision mo, kumbaga. At saka syempre coupled with prayer, parang in the silence of your heart, talagang the Lord will speak to you. Parang ganon. Weeping. Jonathan. Hi. Kung nanonood lang mama ko ngayon, siguro magkukwento siya tungkol sa akin. Kasi daw po, sa kwento ng mama ko, nung malit ako, nung sanggol pa lang po ako, ginawa ko raw pong bahay ang hospital. So hanggang sa mag-isang taon po ako, parating labas-masok po ako sa hospital. So ang kwento po ng mama ko, nung malit ako, sa tuwing dadaan siya ng katedral, dahil nasa hospital po ako, lagi niya po akong hinihiling sa Nazareno doon. So, yun. Naalala ko lang yung kwento ng mama ko sa akin. At, sigurado, umiyak siya noon. Naalala ko rin kasi yung mga kliyente ko sa trabaho ko. Kasi po yung trabaho ko sa mga hindi po nakakakilala sa akin. Yung trabaho ko sa munisipyo, yung mag-entertain ng mga humihingi ng tulong kay mayor, lalo na po yung mga may sakit, lalo na po yung mga hospital, mga walang pambayad, hospital, o mga gipit sa pera na walang may pangkain sa kanilang mga anak. Karamihan po ng mga malalakas umiyak sa harapan ko at magkwento ay yung mga magulang na babae. At hindi man para sa kanila yung hinihiling nila, para sa kanilang anak na may sakit o para sa kanilang anak na nagugutom. Hindi man sila nangihingi ng yung lalapit sila sa akin na para pambili lang nila ng pagkain nila mismo, kundi para sa kanilang mga anak. Katulad po nung isang umaga, nahagat ng aso yung anak niya. Walang-wala raw po siya. So, umiyak po siya. Wala naman po kasi si Mayor noon. So, wala po akong magawa. So, out of my pocket, ako na lang po yung nagbigay sa kanya para mapa-inject niya rin po yung anak niya. Tapos, ginawa ko na po siya tumawag po ako nung pwedeng makatulong sa kanya.
kung sino pong kapitan na pwede kong mag-assist po sa kanya. Kasi yung iyak po niya talaga parang nakakahabag yun. Para maisalba niya lang yung anak niya sa rabies na dulot ng kagat ng pusa. So here we can see how powerful ang iyak, no? Opo. Si Fred Jonathan nga na siguro kailangan rin yung pera, hindi nga siya mayor, nagtatrabaho lang siya entertaining those coming to the office, and nagbigay siya dahil naawa siya. How much more ang Panginoon? How much more ang Panginoon? So siguro, di ba, parang siguro nag-i-insist yung nanay dahil nga wala lang magawa. Dahil yung tao kasi pag nag-i-insist yan, alam mo kasi kung nanluloko yan. Pero alam mo rin yung nangangailangan. Kapag nag-i-insist yan, dahil talagang kailangan niya ng pera para sa anak niya. And it was also true to Monica. Kaya nga, kung ulitin ko kanina yung sabi ng obispo, sabi niya, hayaan mo siyang magising sa pagkakamali niya. We go back to the story of Augustine and Monica. Hayaan mo na magising siya sa pagkakamali niya. And pagdarating yung araw na yan, magigising rin siya at makikita niya kung anong dapat gawin sa buhay niya. And it is also true to each one of us. Dahil alam natin na marami tayong pagkakamali. Siguro, di ba yung expression na Augustine, not now, Lord, bukas na. Di ba? Totoo talaga yung bukas na lang kita mamahalin. No? Bukas na lang, parang na lang bukas. Yun daw yung parang team song ng mga pare. Dahil pag may nagkagusto daw sa amin, ang sagot daw sana namin, bukas lang kita mamahalin. And then pag bukas na naman, hanggang sa dulo ng walang hanggan. So, here, tatapusin ko ng yung nangyari sa pag-iyak ni Monica. Dahil palagi siyang bumabalik, no? It is also true sa mga nanay na palaging, di ba sabi mo, Fred Jonathan, yung nanay mo, pag dumadaan sa simbahan, dinadasal ka niya. Maraming nanay na ganyan at maraming mga talagang, siyempre, pag na-feel mo, si Fray Don Mauro na iniyakan talaga yung buhay ng asawa at anak niya, na huwag kang huminto. No? Ang kay Monica kasi, dumating siya sa punto na now na, dahil siguro hindi niya kaya, takot na siya. Kaya, ang obispo, nawala na ng pasensya sa kanya. Nawala ng pasensya, sabi niya, dahil pabalik-balik siya. At saka, with a very strong word, no? Parang tinakot niya si Monica, at the same time, prophetic yung sinabi ng obispo kay Monica. At ito yung isa sa mga pinakamagandang narinig natin sa life ni Monica, itong sinabi ng obispo sa kanya, na para bang kung sa lumayas ka. No? Parang pinagalitan niya si Monica dahil talagang wala siyang pasensya. So lumayas ka. No? And I hope God will give you long life. No? Lumayas ka. And I hope God will give you long life. No? Dahil it is impossible na ang anak na iniiyakan mawawala. Hindi babalik sa Diyos. So ito yung ngayon, parang binabasa natin ito sa malumanay na paraan, no? Na pinaganda natin yung word. Pero yung nangyari, nagalit ang obispo, na wala ng pasensya. Sabi niya, lumayas ka! No? Lumayas ka! And I hope na bigyan ka pa ng Panginoon ng mataas na buhay. No? Dahil ang anak na iniiyakan ng nanay, hindi talaga yan mawawala. Hindi yan mawawala. Babalik yan sa Diyos. So sa lahat ng mga nanay na nanonood ngayon, umiiyak ka ba para sa asawa mo? Umiiyak ka ba para sa anak mo? Ay, huwag kang mawala ng pag-asa. It's not a problem. Ito yung palaging sinasabi ko, it's not a problem, but it's a privilege. Why? Because God has given you the opportunity to call out to Him always. Isang pribilehiyo po na tumawag palagi sa Panginoon. Kung iniiyakan mo ang asawa mo dahil unfaithful, kung iniiyakan mo ang asawa mo dahil hindi na alam sometimes ang bahay, kung iniiyakan mo ang anak mo dahil kung ano-anong pinagagawa, hindi sumusunod sa iyo, then you are not alone. Saint Monica will intercede for you dahil alam niya kung ano ang pinagdadaanan mo. Kaya nga sabi nga ng mga Tagalog, pinagdadaanan, dadaanan mo lang. No? Dadaanan mo lang. Dadaanan mo lang. So
Kaya ito yung parang message natin sa pangalawang araw na huwag kang mawala ng pag-asa. Dahil every luha na pumapatak sa mata mo is a cry to God, for help. They are silent prayers to God. Along with the tears, yeah. Naawa ang Diyos. At based sa gospel na, yun nga, yung na-mention ko kanina, naawa talaga siya. At saka, wag natin kalimutan ang gospel last Sunday. 'Di ba? Yung Canaanite woman na very persistent. Na-remind ako doon sa obispo. Yung sinabi sa kanya kawawa ng babae. Pero kung minsan po kahit na hindi sila magsalita, makita mo lang lumuluha, umiiyak. Malalaman mo na yung message nila sa'yo. Yung di ba yung sabi na, yung mga mata daw are the windows of the soul. The soul. So makikita mo ang mga mata. No? So sa mata makikita. Sabi pa nga nila. At saka may isang magandang expression sa Tagalog. Sabi niya, kapag umiyak ka daw, tatahan ka lang sa tahanan. Na tayo lahat, we know as Christians and Catholics na Catholic Christians na pupunta sa Panginoon ng tahanan, our real home. So it's very comforting kasi okay, parang ang message natin ngayon, it's okay to weep. It's okay to weep because there is a God who will give you consolation na mas ma-appreciate mo kasi iniyakan mo. 'Di ba? Parang it's a gift na it's a joyful gift na matatanggap mo kasi alam mo yung pinagdaanan mo para makamit mo 'yon. Although very undeserving as you are, pero ayun nga, parang walang kasing tamis ang tagumpay kapag talagang binuhos mo yung sarili mo at saka iniyakan mo, sort of, ganun. Hindi mo kasi iiyakan yung mga bagay at mga taong hindi importante sa'yo. That's another thing yan. Hindi mo mahal. Hindi mo yan maiiyakan. Only those things and persons that matter, maiiyakan mo. Correct. Maganda, no? Ganda. kahit iyak-iyak ang topic natin, pero maganda pong take away sa akin personally yung... Dahil nga ang sa nangyari ngayon, si Monica ang umiiyak, no? But after that, si Augustine na naman. But the cry of his heart, no? For giving him a mother like Monica. Talagang umiiyak yung puso niya every time na yung sinasabi niya sa Panginoon kung sino ang nanay niya. No? So I hope na ganun din sa atin, no? Na kahit sa mga araw-araw na buhay natin, na hindi kailangan tutuloy yung luha natin. No, it's enough to see the goodness in His person at ang pangangailangan sa mga nangangailangan sa society natin. And we hope na we belong, no, to the weeping Monica. No? Diba sabi ng Bible, you have turned my mourning into dancing, into joy. So hindi yan, madadaanan lang yan. And in fact, the fruit of those tears, when Monica's husband was converted, and when Augustine was baptized together with his son Adeodatus and his friends, no, circle of friends. At ako personally, nag-iba na, mula ng pagkasi naranasan mo, nag-iiba na yung tingin mo. Kaya pag nakakakita na ako ng iconography ni Saint Monica na may panyo, talagang, yun yung luha niya. Isa sa mga symbols niya talaga na makakapagpa-remind sa'yo na it's okay to weep. It's okay to weep. Parang sabihin ko na sa inyo ito, every time na binabasa ko yung mga lines ni Augustine about his mother, talagang naiiyak ako. No? So I'm inviting also those who have the opportunity to read the confessions. No, siguro yung bagong salin, dahil yung lumang salin kasi pati ako hindi ko na maintindihan, no, dahil nga yung English na ginagamit. Yung may mga bagong salin ngayon ng confessions ni Augustine. Basahin niyo paano niya how he praised the Lord for giving him such a mother. Sabi niya your faithful one. No? So parang yung alaala, yung memory ni Augustine sa nanay niya is that Monica was God's faithful one.
At saka Grateful. siguro along with it is our prayers talaga na I mean darating din yung panahon para yung tears nila madry din naman at saka luminaw ang vision nila. Saka I mean God will give you consolation po sana talaga, and we pray that dumating ka agad, hopefully. Ayun. Try Paul. Ayan po, Father. Ang ganda po nung sharing ng bawat isa. Talaga nga pong crying, no? Yung crying for me in front of you ni St. Monica ay isang patunay po na kahit ang isang ina, hindi niya ikakahiya at hindi siya magsasawa na tumawag sa Diyos para sa ikabubuti ng kanyang anak at ng kanyang pamilya. Yan po. So, si Father Arne sana po para sa ating panalangin ngayong gabi. Panalangin. O malulhating Santa Monica, pagkatapos ng buong buhay ng mga panalangin puno ng luha, pag-aayunot at sakripisyo, pinagkalooban ka sa wakas ng kasiyang masaksihan ang pagbabalik loob ng iyong asawa at anak. Nang ang iyong anak na si Agustin ay nagbalik sa pananampalataya, sinabi mo, ipinagkaloob ito sa akin ng Diyos nang higit pa sa aking kahilingan. Ano ang ginagawa ko dito sa mundo? Ilang araw ang lumipas, pumanaw kang maligaya at mapayapa sa Diyos. Ipagkaloob mo sa amin ang ganyang kapayapaan, pananampalataya at pagtanggap sa kalooban ng Diyos upang mamuhay kaming mapayapa sa lahat ng araw ng aming buhay at yumao kaming maligaya sa makalangit na tahanan, panatag na alam naming kami ay may kaligtasang walang hanggan. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayong lahat na makapangyarihang Diyos, ang Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po. See you tomorrow night Yan again. po, napakabilis po ng oras. Natapos na naman po nga. ang isang gabi. So, see you tomorrow. Ano bang topic natin bukas? Ano yung theme natin? Para po sa ikatlong araw, ang pag-uusapan naman po natin ay yung paksang sinabi ni Agustin sa kanyang ina na, I lied to my mother. Okay. Ayan. Interesting din. So, maraming salamat po for being with us, for listening sa Conversations of Conversion sa gabing ito. And we hope that Monica will help you, will teach you how to pray with tears, how to pray weeping, and may the Lord console your hearts. No? We have the Mother of Consolation, and we have Jesus who consoles each one of us. Thank you po, Among Thank you Price. po. And Among, thank you so much po. Thank you so much po, and we will see you again. Each other tomorrow. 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 Ipakita po Good night. bukas. Good Night night. po. Good night po and God bless.